May blood transfusion pang nalalaman eh. Meron pa yun sa tamis. Gago. Lagay ko sa likod ko. First five, both teams. Ano naman? Busy talaga to si Kume oh. Boss, KFC boss. Yan, same ah. Kunin ko. Oo nga, bakit wala tayong KFC na? Ako kasi nag-committee ngayon eh. Walang KFC. Ayo, pero pag sila yung dalawang mag-asawa, gagusang gala. Nanginginig pa. Bawi next time ba? Teka lang, kalma. Kasi, Point. Yes. No foul. Cover. Foul number 7. First personal foul, first team foul. Number 17. Wala. Still by number 14. Wala. Rebound number 8. Nera, kunin ko sa'yo ah. Boy. Skins. 2 points. Ba nakita? Hindi naman ito yung ikaw tumatawag sa'yo. Boy. Kabitawan. Out of bounds. UCS ball. Sino yung si Kwan? Bayan. Sino galit Bayan? Bayan. Salvador. Pass to Francisco. Tumira Andres. Bordering. Kunin ko na lang yan ah. Dalawa ba? Ano yung bula mo? Dali mo na isa. Teka, kunin na. Kamay ko. Oh, dali mo na. Boy. Against Salvador. Pinasa sa labas. Number 14. 6 seconds. Number 8. 2 seconds. 2 points. Oy. Ingat boss, ingat boss. Apat. Sabi ko ba saan? Salvador for 3. And all net. Abro para pag... Shoutout sa si Poy. Papahinga pa eh no? Sarap na laro nila, magkasunod lagi eh. Kahit bolero. 10 seconds. Silok lang kasi nag-ano dun eh. Kasi Magno pala. Francisco Duanamo, 2 points. Francisco pala first name. Ah. Number 8, pass to Jerry. Fade away, 2 points. Sab. Salvador. Pass to Francisco. Tumira. 100 na lakas. Rebound to point. May foul. Sab. Number 8. John Lutz. Foul number 8. First personal foul. Second team foul. Sino? Number 8. Number 22. Pass to Boy. Boy. May foul na tama. Foul number 7. Yan eh. Dalawa. Second. Second personal foul, 13 fouls. 2 shots for Boy. First shot is good. Tama ka pala. Second shot, no good. Early, too early. Official score 8-7 in favor of UCS. Salvador. Bryce pass sa loob.
Hindi nakuha ang bola. Out of bounds. Respeto kami gupit ni Kenny ah. Number 14. Pass to left, boy. Pinasa loob, Yakol. Wala. Francisco. Pinasa loob, guys, mo. Out of bounds. Boy, pinasa kay number 22. Binalik kay Boy to pulls up 2 points. Salvador against Boy. Pinasa loob. Wala. Rebound, Salvador. Is foul. Foul number 17. First personal foul. First team foul. 2 shots for Salvador. Ano pangalan niya ko? Hardfield yung apelido. Middle name yun sa ito. Rafael. Rafael pala. Rafael. Hardfield. Next sub. Lance. Pag na-shoot. Subs the ref. Pasok, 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 pasok. Isang karalik, isang spicy. Hap-hap. Hap-hap. Okay. Okay na. Nice. Lalagyan ko na to. Wala pa rin boneless pre na tinapa pre. Ha? Wala pa rin boneless. Dirt. Pass to number 22. Wala. Francisco. Pass to the left. Pinasa kay Belen. Wala. Sipag mo na. White ball. Dirt. Oh, number. Ha. 2 points. May takbo mo no? Boy. Layup. Wala. Dirt. Tapik. Wala. Francisco. Diba by Raf? Wala. Raf. Out of bounds. Tapos ang talong. Follow up dunk. Explosive yun. Ang ganda na sa amin napunta pala yan. Kung sa amin napunta yan, baka laban-laban kami sa ano, BMS. 2 points for Yakol. 1 point lead by UCS. Belen. Lucky foul. Foul number 22. First personal foul. Second team foul. Lakas. Rebound. Safe. Francisco all along for 3. Wala. Rebound. Paul. Okay. Against 3. Pass number 9 to Billy Boy. Reverse. Wala. Rebound. Kenny. Belen. Pinasa kay Ralph. Fire to 3. Wala. Rebound by Yakol. Number 14. Pinasa kay Boy. Tira. Jerd. 10 seconds. Jerd, wala. Rebound by Belen. May foul. Foul number 14.
First personal foul, 13 foul. Right. Dribbling the ball. Pass to Belen. Belen. Wala. Rebound, Jared. Baseball pass to number 22. Wala. Rebound. Boy. 2 points. Ralph. 2 seconds. Fires Hail Mary. No good. And the first quarter official score 13-12 in favor of Geelong Bowlers. Siya pala sa Sabado. Okay. Yung sinabi namin lang rin. Oo. 2 days lang. Kasi baka mag-referee din kami kay Sige. Leo. Okay. Hindi pa diretso yung nation. 3:30. Sige, no. Malapit lang siya dito. Kuya. Hindi, Craigie pa rin. Ah, kapatid pa yun. What is okay with it? 100. This one. Blue ball. Ha? Pagod ka na. Condition. Lagi nagwa-1 Kuya Francis, pinasa kay Lance. 2 points. Why, labal ano nga, lang sa grupo ko yung gamit na. Damo mo sila. Boy, pass to Jared against Francis. 8 seconds. Jared, pass to Yakol. Traveling violation. Lance for 3. All board. Boy. Fakes. Wala. Full pa rin. Steal. Cover steal by number 18. Pass to Jared, pass to 14. Pass to Yakol. He's fouled. Ay, pogi! Sino ro? Belen. Lance. Foul number 4. First. First personal foul, first team foul. First shot, no good. Second shot is good. We are all tied at 14. Francis. Pass to Francisco. Bang! Parang si Lebron at si Bron yan. Anong tunay ba? Isa Francis, isa Francisco. Jared. Pass to Boy. Pass to Love. Yakol. 2 points. 114. Pass to Jared. 2 points. Lamang na ulit ang Geelong Bowlers. Francis. Pass to Ralph. Ralph. Push up. Short. Jared. Foul. Sub daw. Number 18, pass to Yakol. Wala. Yakol is fouled. All-star. Salamat, ah. Laro ka? Ingat kuya, thank you. Ilan? 3:30.
Pawes. Kilan? Message kita. Next week. Foul 99. Sub rep. Hi, Pogi. First personal foul. Second team foul. Ang 99 ba yan? 99? Ano ang apelido nun? Agpalsa. Agpalsa. First shot is good. Okay, wait ati. Wala. Next week pa yung pan. Second shot is good. Francisco. Crossover. Pulls up. Wala. Rebound. Belen. 2 points. Kaya ako yung number 1 sa Final Four. Pero kung baga kung bawa. Kaya 1 versus 6, 2 versus 5, 3 versus 4. Di ba tatlo lang awin? Point. Kung sino pinaka 2 points. maproceed sa Final Four. Francis. Pass to 99. Wala. Rebound ni Paul. Pinasa sa kanan. Jeremy Boy. Touch pass. Nice pass. Sige lang kayo komunikasi. Kasi makikita sila. Blocking foul. Number 22, second personal foul. First team foul. 3 versus 4. Yan din yung second wave niya. Kaya 17 seconds to shoot. 17 seconds. kasi Tapos pa si last game pa siguro or second to the last. Number 99, Tulor. Tumira. Wala. Rebound. Kanya friend. Number 99. Ralph. Oh, easy foul. hindi natin tayo yan. Sino ba? Ang ito magdepende sa 17. Foul number 17, second personal foul. Time out, time out. Timeout. Gilong. muna gamitin. Hi, Pogi. Hi, Pogi. Ano, sir? Announce it. Hindi na nagsabi low-cut pre, no? Nagsasabi ko ba? Kulukot yung speaker na. Naka-charge siya, kuya? Naka-charge ba? Pasaksak naman. Eh, kahit mga orang naka-charge din yun eh. Bakit ang Pera. Oo, saw-saw sa akin to. saw-saw pa siya. Puta tama. Lumayabas. Lumayabas kami. Puta urot tayo talag na okay. Maagdan na sa space. Kung dati subong way na inaurot ko na Minsan ko ito kabilog. Hinggaan naman sila niyan na. Oo. yun o hindi ano sila niyan naglan mimik. Hinggaan naman sila namin. Saan ba ito? Anong message yun? Hindi ka to ko dito. Oo, no? Hinggaan sila naman. Hinggaan mo sila. Yung pair. Ralph. Rebound. Save ball. 14 seconds to shoot. Ayun tubig mo pet pura na. Ano? Wala siya naman. Ano yun? Ralph. Pass to Francisco. Pass to back to Ralph. For 3. Bang! Hindi ba na 20 na sa 20 or 19? 19 siguro. Parang sa one day ko, 17 pa lang pala. Point. Pass to 14. Number 18. 3 points. Number 21. 3 points. 2 lang? 3. 3 points. 18 points na ako. Defense mo siya. Tira ka! Pahinga ko muna pa.
foul. Francisco. Number 5. First. Foul number 5. First personal foul, 13 foul. Number 14, fires a 3. Short. 17. Third. Foul number 17, third personal foul, 13 foul. Francisco giving the ball against number 14. Pasa sa loob, 2 points. Three-point lead by Geelong PH Bowlers. Number 14, kinasa labas. Number 31, Pikes, kinasa loob. Yakol, wala. Round. Boy, 2 points. Francisco fires a 3. Wala. Still the wrap. Number 8. Wala. Rebound Kenny. Ay, check ko. Short. Panalo yung 35 up mo kanina. Ano? And of the first half, official score 29-24 in favor of Geelong PH. Nanalo yung Bolero sa Pikutins eh. Nanalo sila sa Pikutins, di ba? So, number 4 sila. Ay, hindi, pare ko. Nanalo sila sa... Kasi nanalo sila sa inyo tsaka sa pare ko. Ah, talo sila sa Pikutins. Oo. Ah, so Pikutins ulit kalaban natin. Number 5 sila. Sunday Club kalaban nila. 3:30 kuya. Yeah, 3:30. Pikutins diba? Noy, Pikutins pala ulit kalaban natin. Pikutin, sino yun? Yung kanina. Sa ano? Number 4 sila. Sa knockout. 2 wins ng play. Kasi sa ano. 2-3. Number 4 tayo, pre? 5. 3 kayo? 3 kami. Winner over Nusa. Sila 4. 3 tayo, 4 sila. Nice to beat. Number 1 ang twice to beat. Sila Eman, twice to beat. Tapos sabit kami. Ba't nalunin nyo na? Huwag na yung magpatayo. Kung makalaban na kami. Isa lang naman ng kalaban. Saan ba uli sa atin? Ay, sick. Pasok pa tayo, pero number 1 yung mga kalaban. Sa final pot. Get mga. Oo, sila. Tapos, ang nagdaog sa Duara game to, sila naman yung White ball. White ball. Change court. kung matalo at ang Geelong dito, Geelong pa yung makakalaban. Ah, hindi mechanic, siguro makakalaban yun. Sick ata eh. Posible. Talo din si kanina. Sila kalaban namin eh. Jerk. Sick makakalaban yun. Twice to beat. Pass to Boy. Tumira. 2 points. Baka useless makalaban namin. Ulit mo pa. Francisco. Who's up? Wala. Rebound. Belen. 2 points. Number 31. Pass to Jared. Wala. Rebound Belen. Either sa dalawa dito. Ang kalaban nyo. Siya yung matalo. Number 6. Basket is good. Basket count, ha? Foul number 6. Parang hindi naglaro si Puto nila.
Putang sinamag. First personal foul, first team foul. Trabaho ka. Tamad-tamad dyan. Point, wala. Rebound ulit. Oh, bad pass for Norfolk. Sab. Ano ba? Number 14, pass to number 31. Pass to low. Number 22, wala. Pull up. Bro. Francis, tumira ang tres. Bang! Number 14 is foul. Foul number 6. Second personal foul. Second team foul. Substitution ref. Rafael Francisco out. Point. Tip wala. Pero isang foul. Bitin lang yung layup. Foul number 6. Number 6. Third personal foul. Third team foul. Galing mo man boss, eh, sampo mo. Wala kang mga hanapin pa. Thank you, Telpan. Nabunot ako ah. Second shot is good. 8 point. 8-point lead by Geelong Ballers. Francis. Tumira ulit. Short. Rebound number 99. Wala. George, pinasa kay number 22. Tumanong buong Geelong. Number 22, 2 points. Still. Number 31, tumanong mo. 2 points. Dead ball. Dead ball, dead ball. Rough. Wala. Rebound, third. Number 31, pinasa kay number 22. Number 14, pinasa kay Jared. Binilagay number 22. 6 seconds. Tira! Number 14, wala. Rebound, number 99. Stop, stop. Time out. Geelong Ballers. Official score 41 to 29 in favor of Geelong Ballers. Buti hindi dyan inala yung susi. Hindi ko, akala namin ito lang sinabi niya kasi nung nakaraan. Eh, okay lang. Kasalanan niya yun. Kahanap pa siya masisisi. 4 minutes. 4 minutes, last 4 minutes. Sabi niya may tao daw dito sa loob. Sabi ko, wala tao. Wala na. Blue. Then still.
Number 14, pass to Malaban. Belen. Oh, easy na yan. Gonzalez, pass to number 31, fakes, drives, wala, rebound, jerk, wala ulit, rebound, Belen, pass to Steve, jerk, wala, rebound, Kenny. Gonzalez, 2 points. Sub next. Sub next. Sub. Substitution ref. Ano count basket? Basket, goaltending ko. About tenting. Tinapik niya yung board. Kala ko foul. Francisco. Pass to 99. Wala. Rebound number 22. Gonzalez. Drives. Wala. Rebound sa ball. Pass to Rock. Pinasay Francisco. Pull up. 2 points. Number 22, pass outside to number 31. Binigay kay number 22, pinasa kay number 11. Wala, rebound. Sumo. Steve. Number 22, Fuller. Wala. 2 points. Francisco, bang! Number 14, dribbling the ball. Number 22, wala. Rebound. And the third quarter, it's a score 45-36 in favor of Geelong Beach Ballers. Ay, Pogi. Focus mo siya, focus. Takot ko dyan naging baklaw. Laki tsura niya. Tabuan. Corner ka sa banyo, wala na, iyak ka na. Para ka sa selda niya. Bigyan ka pa shampoo niyan. Kunin mo si ano sa Thursday doon. Sino? Ayaw niya nga, kasi may shift siya. Andyan yan sana siya. Ha? Pag Friday? Eh, Friday lang naman yun eh. Ang Thursday ang laro eh. Oo nga, oo nga pala. Ha? Kasi alas 10 yan. Baby boy. Bata-bata mo. Eh, sa atin. Hindi pwede ko wala. 9 pa lang kasi tulog na ako. Final quarter. Kunyari ko lang. Grupo na, grupo. Sila pa nga rin. Round. Nolu, rebound. Kenny. One more time. Wala.
Third. Technical. Number 17, technical foul. Number 22, personal foul. 17, apat na. So, balik pa 4 na siya. Number 17, fourth personal foul. Number 22, third personal foul. Hindi na sa pambala. Hindi na sa pambala. Technical shot for number 24. In and out. Two shots for number 99. Ablasa ba pangalan? Ablasa ba? Hindi, ano. Agpalsa. Agpalsa. Hirap i-pronounce. Number na lang yung announce ko eh. Erickson na lang, Erickson. Eric. Buti sana kung mga down niya. First shot, no good. Second shot, no good. Foy against Francisco. Foy is fouled. Foul number 5. Foul number 5. Mas matanda. Ilan number 5? Si Francisco. Second personal foul for Francisco. 72 ako yan. 2 shots for Foy. June siya eh. Sub next. Pag na-shoot, pag na-shoot. Ako, December kasi doon. Second shot is no good as well. Ako lang naglalaro sa pamilya. Sub. Foul number 31. First personal foul. Second team foul. Substitution. Hindi, mas kanya. Francisco. Pass to Belen. Belen. Plays away. Short. Point. 2 points. Ito na si Boy Kuya. Kay Daniel. Kasi 14 seconds. Number 22. Pass to Boy. Wala. Number 22, tip in. Is good. Tulo. Boy. Wala. Rebound. Number 22. 6 seconds to shoot. Number 31, fakes. 3 seconds. Is foul. Sub. Wait. Substitution rep. Ilang paul na yun? Siya. 8. Number 8, second personal foul, second team foul. First shot, no good. Second shot is good. Official score 50-36 in favor of Ilong East. Seymour. 12 seconds to shoot, 12 seconds. Tapos pasok ba? Belen. Time out? Time out ba?
number 4, second personal foul, third team foul. Jackal, pass on the road, big boy, wala. Rebound, number 9 guy. Pass to Belen. Belen, pass to Ralph. Ralph, 2 points. Time out. Time out. Long Beach Warriors. Stop it. 3 minutes. Minutes mo yan. Naklaro ko lang. Yan yung time out. Another run. So, Eric, Saan just nakuha go yung... down, protect the Saan yun nakuha yung... Score. Ito no, mga kusuro, yung mga player may rank to. Scorer, best scorer. Si Poy. Picture mo yun, nakita ko sa kanya. Siya kay Ryan yan, di ba? Yung mga plastic cups. Ah. Yung laro kanina si ano, ganun. Saan lang tayo? Sa 35. Dalawa ko yan. Dalawa. Halos lang kanina. Boy against Ralph. Boy against Sebastian, number 14. Number 14. 10 seconds. Sinasali Boy. Boy against Ralph. Boy. Wala. Rebound. Belen. Belen. Sa one day league sa... Foul number 14. Kami lang sa Dilong. Para sa abutan sa... Ilan yan? Dalawa. Second personal foul, 30 foul. May vlog ka wala? Meron. Ano pa? Daming 10 cents. Kaya na, kay Kuya Pogs. May vlog ka? Ralph. Out na, boss. Foul number 17, graduate. Papahinga na sa ano. Sakit na ng likod. Lutog na ako. May pagkain tayo. Ayan o. First shot is good. 9-point lead. Second shot is good. Four. Number 22. Pinasa kay Jerd. Jerd. 2 balls. Belen. Force up. Wala. Rebound number 31. Ayos yung puntos ni... Ito 2 points kada quarter. Still by number 31. Foul number 6. Sub. Fourth personal foul. Warning for penalty. Substitution ref. Number 8 in. Francisco out. Francis in. Number 5. Yan yan. First shot is good. Tatlo pa lang. Number 5, third personal. Clarification now. Third personal foul. Kami number 6. Number 6, tatlo pa lang din. Si Kuya eh. Sa labas. Tatay.
Brown giving the ball. After Francis. Turnover. Mamadali siya. Ano nangyari? Binitbit ng rin. Naipit. Francisco. Turnover. Tulong, tulong. Tulong, Bin. Number 14 pass to number 22. 10 seconds. Pass to third, reverse, 2 fouls. Francisco for the 3. Wala. Third. Ralph, pass to last. Out of bounds. Geelong PH ball. Same ball, same ball. Hindi siya aggressive rin. Hindi siya aggressive. Tapos aggressive. Pagod na yan. Wala, kahit palaro yan tayo dalawang game. TRX yan. Ha? Si Poy TRX. Francis, Lenga. 3 points. Gusto time. Eight seconds. Steal. Francis. Natape. Pakila si Salvador. 2 points. Jared. 9-point lead by Geelong PH. Number 22, 2 points. Sa pa kuya? Uy. Out of bounds. End of the ball game. Official score 58-47 in favor of Geelong PH. Best player of the game, number 6, Paul.